Okay, what's up mga guys? Motorang here. Today, titingnan natin kung maayos natin to. Kasi, tingnan nyo, pakinggan nyo ha. Hindi ko alam yung ano na yon, pero tingin ko sa ano to eh. Parang sa bushing niya. Or yung ano niya, yung dust sealer or oil seal. So, nabaklas ko na yung cover. Natanggal ko na rin yung mga tornilyo dito sa ilalim ng tambucho. Naano ko na rin yung sensor niya. So, para sa FI, yun nga, yun nga, sensor. Basta sensor. FI sensor. So, tapos, eto naluwagan ko na rin. So, ang size niya is 13. And, kaya, papakita ko na lang pag after kong tanggalin yung yung tambucho. So, ayan, natanggal ko na yung tambucho. Tabi na natin muna to. So ito, hindi ko alam ang sukat nito pero meron ako mga potential na sockets. Spark plug pa to ah. Ayan, so spark plug pa yan. So isang 21, parehas 21 to. So i-testingin natin. Sakto, 21 nga ito. So, yung 21 to, ito muna unahin ko. Paano bang gawa ko? So 21, putol pa din mo. Para-paraan na lang. Kasi wala akong proper na gamit talaga. Sabi nga daw, para-paraan lang yan. So, okay. Tapos, gamit ng aking assistant. Nasa isa. So ang mangyari, tatanggalin natin to manually. As usual. Oo. 1, 2, 3. Yun, natanggal na. Bilis, di ba? Okay na. Sige, i-preno mo lang. So, ito muna ang unang-unang tatanggalin kasi yan, ito muna. Yung nut na yan. Ano yan? Sa socket 21 siya. Yan, 21 mm. So, tanggalin na muna natin to bago yung ibang yung ibang nut na maliliit. Kasi hindi ako mapakali talaga sa totoo lang. Hindi ko alam kung ano nangyari. Within the month. Hirap naman, baka pag long run, bila tayo masiraan, di ba? Okay na, salamat. Salamat. Mamaya bayad. Tapos, yun nga. So, tanggal na natin itong maliliit na screws. Maarte si Mapi. So, susunod. Ito naman, susunod tong itong ating caliper. So, unahin na muna natin itong sa part ng mga hoses bago yung mismo caliper. So, ito ay 12. Ayan, 12 naman ito. Ito, madali na tanggalin. Ay, pamumubo. Ano, pasarap? Ha? Tatanggalin ko pa to eh. Hindi niya ako pinakagat. Itong dalawang to, tatanggalin mo rin yan sa part na siya. So, ito natanggal ko na. Okay. Ito na, nililinis ko. Pero may diferensya dati to. Naayos ko, hindi ko lang naiyan sa video. So, ito itabi lang natin ang mga ganda. Yan sa side. So, proper.
Sunod ay ito. Ito. So, alam ko 10 din to. Kahit ito lang sa tapalodo, unahin nyo muna Itan pa rin yun. para sakali magtatanggal ka. Wala. Di mo makalimutan, di mo masisira, di ba? So, yan. Tatanggalin ko wala muna to. Dami tatanggalin. Oo. Nalalayan natin yan. Tanggalin na natin. Sabit. Wala yung nakasabit ito. Swass. So, yun na nga. So, nagko-contain, ang laman niya ay itong spacer plus yung may tubig. Kasi ito, baka ito yun, nag-i-squeak. So, lilinisin natin to. Yan, lilinisin natin yan para malaman natin kung mawawala yung yung squeaking niya. Yan. Mayroon rin siya back to back ang kanyang ang dust seal niya or oil seal niya, di ba? So, may bearing sa loob yan. Hindi ko lang alam kung ano size. Tapos, ito yung spacer. So, ito nga. Ito natin. Natanggal na. So, ito yung itsura niyan. Yan. So, pwede ko na nga tanggalin ito. Natatanggal ito. Kaso, wala namang problema. Diba? Hindi siya maingay. Yan. Hindi katulad nung kanina, may squeaking siya Alam ko ang pinaka-suspect ko niyan, ito. Yung mga rubber, niya. Yung mga oil seals. So, tanggalin natin to. Tapos lalagyan natin try lang natin, lagyan ng konting grasa itong high temp. Actually, ayoko talaga magbaklas kaso pagka talaga nakakarinig ako ng medyo hindi ko gusto, hindi ako mapakali. Pag hindi ko naririnig yung pangit yung ko, yung pangit yung naririnig ko sa motor, parang hindi ako mapakali. Parang gusto ko siyang kalkalin nga, di ba? Since ito, first time ko lang nakakaltal, yun ang tingin ko, itong maganit na to, itong alam ko na maingay. Yun na nga, Baka nga ito Number 1 suspect. Paano mo matatanggal yung oil seal nito na hindi nasisira? So, ito, meron siyang another spacer. Dito sa loob naman, dito nakalagay yan. So, ang gagawin ko, try kong lagyan ng langis sa loob. Pero hindi, parang gusto ko lagyan ng grasa. Sa yan, ni. Hindi, ang gawin ko na lang, try kong tanggalin ng basta. Bahala na. Tag-ingatan ko na lang.
Kuno. Yun, natanggal din. Nakakatakot. Ayan, so natanggal na natin. Katakot naman yun. Nang hindi na damage kahit papano. So, actually bearing, nga, yung bearing may cover naman. Ayan, yung bearing may cover naman. Tapos ang size niya is ano pa? 6303. Ang size niya is 6303 na bearing, ha. Ayan. Makalimutan nyo. 6303. Dito sa mismong ano niya. Dito sa mismong ano ba tawag dito? Bracket ba to? Ano? Yan ang bearing niya. 6303. Ayoko. Wag na. Ano naman parang napapansin ko yung bearing silyado. So wala akong problema sa bearing. Ang pinaka problema ko ito Alam ko ito ang pinaka problema kaya nag-i-squeak So lalagyan ko na lang ng langis or grasa yung sa may parting dito. So lalagyan ko na lang ng grasa yan, yung mismong axle niya. Yan. So, linis lang. Linis ulit. Talaga mass produce. Hindi mo talaga ini-expect talagang yung ginagawa nila talagang mabilis. Check for inspection. Okay din siya. So natin konting grasa lang di sa gilid muna para mabilis natin maisalpak. Kahit daliri lang or ano mo, pwede. Kaya na. Yakang-yaka na yan. Yan. So, hindi mo na kailangan pukpukin kasi baka ma-damage mo pa yung ano mo, oil seal nyo. Yan. Okay. So, malaman na natin na pantay ox na to. Pero pag hindi siya pantay, yan. Yun. Okay na. Makapasok din. Diba? Okay. Ginagawa mo dyan, mapya. So, yung puting ko, mag-iintigan na naman sa ilalim. So, ayan. Ano po dito? Dito pala yan. Dito pala dito sa kabila yun. Dito. Yung lagyan natin dito sa part na to, yung konting grasa. Yung iba nilalagyan nila yung grasang hanggang sa loob Kaso mas magandang wag nyo nalalagyan ng maraming grasa kasi pag nabasa ng tubig, kalawang yan. Kalawang rin. Masabi ko kalawang. Pag nabasa ng tubig, magkukulay tsokolate yan. Magkukulay tsokolate, tapos yun ang magiging ending yan.
after yung tsokolate, kalawang. So, ayun, nailagay na natin. Tapos, ito, nilagyan ko lang din ulit para magkaroon lang ng konting dulas. Konting grease lang ang kailangan nyo ilagay dyan. Ayan. Ayan, para dito. Diba? Nag-i-squeak siya eh. So, meaning, kaya siya nag-i-squeak. Alam ko na kung bakit. Ayan o. Pansin nyo o. Kaya nag-i-squeak yan kasi dito tumatama eh. O. Diba? Siyempre, pagka yan nabasa, natuyo, mag-i-squeak talaga. So, lagyan lang natin konting-konti lang naman. Ayan, konti lang naman. Ayan. Para matanggal lang yung kanyang squeaking. Tapos, lalagyan ko na rin yung sa parting axle. Konti lang din. Konti lang. Pero, bago ang lahat, linisin na muna natin. Balik natin. Yan. Linisin natin yan. Yung mga part na hindi mo malilinis basta-basta eh. Pero although quality si RFI yung pagkakagawa sa kanya quality. Nga lang talagang yung minsan yung sa mga manufacturers yung pagka yung nagmamassive sila. Natin paglinis ako natutok. Yan. Yun nga. Yung quality yung pagkakagawa sa kanya kaso lang syempre hindi rin natin maiiwasan, di ba? Ano siya mass produce eh. Minsan yan ang nagiging problema sa mass produce. Yan. Depende pa rin talaga sa sa mga gumagawa. Wala na siguradong squeaking to. So, ayan. Nilinis natin. Balik. Tanggalin na ako. So, ibabalik na natin ngayon. Lagyan na natin ng konti lang naman. Para dumulas lang ng konti. Huwag natin masyadong paliguan. Huwag natin paliguan ng ating konti lang naman. Storyblocks Audio. O, diba? Wala na. See? Yun ang diferensya. Diba? So, solve ang problema ko. Solve ang problema sa squeaking. Kasi, si Rift, 1 month na siyang hindi naliligo. Ayoko siyang basain kasi hindi naman siya totaling madumi para basain, di ba? Eh sabi, maraming mga bali-balita, mga pakpak na balita na ang problema daw sa mga katulad namin na RFI owners is yung pagka nasobrahan sa ligo, minsan nagkakaproblema nga daw yung keyless switch niya. Tapos, minsan daw, hindi daw maandar. Kumbaga, nagkakaroon ng problema talaga. Eh, ako, syempre, natatakot lang ako sa first owner ni RFI 175. So, iniingatan ko maigi eh. Kaya, ito ang resulta ng hindi niya pagligo. ito yung resulta ng hindi pagligo ni RFI. So, lagay muna natin maigi. Hindi ko pa ikitan totally lahat. Ilagay lang muna natin maigi.
14 na ano. Ngayon din, eat. Hindi pala muna. Wait. Wag. Huwag mo palang ipitin. Allah. Ano? Ang tanga. Huwag na muna pala. Malaking pagkakamali ko, hindi ko pala nailagay yung caliper. Mamadali. Tanga-tanga. Tanga-tanga. Gusto mo na yung hopya? Ano na ano nyo? Di mga pulubi kayo. Lalo ka na. Ano, game na? Hindi nakalagay yung caliper. Oh my goodness. Gracious. Meanwhile, So, lumipat muna tayo. Yung ibang gamit. So, umulan na kasi. Na naman ulit. So, yan nga. So, ibalik na natin itong mga to. Ito ay 10 mm. So, ingat, 10 mm to. 14. So, naigpitan ko na naman lahat. Double check natin. Okay. Sunod, itong tambucho. Ito na ngayon, itong tambucho. Medyo mahirapan ako ng konti dito. Kasi sa ilalim siya eh. Tingin. Makakita ko paano. Ngayon, alam ko na, hindi basta-basta ang mga scooter talaga. Ano sa ano? Mahulog. Washer tsaka yung lock nut, yung ano niya, yung lock washer niya, para hindi kayo mahirapan kalaunan. Okay. Ayan. Dilim na pala, hindi ko pa napansin. Hindi ko pa siya totally hihigpitin itong tatlong to kasi unahin na muna natin sa pating tambucho. Motion sensor. Sensor natin. Nakakabit na natin maigi. Ano 17 siya. Okay. Okay.
Sunod, ito ang kasama ng nung aking tambucho. So, washer tapos lock nut. Okay. Kabilaan naman. So, yun na nga. Whew! Kapagod ah. Kukunin pa natin yung 14 kasi kita natin yung yung 14. Kunin natin. Tapos, ano siya dyan. Higpitan pa kasi natin yung yung tatlong to. Ayan. So, higpitan natin. Nakakapagod. Ay, 14 tuloy 12. Sorry. Ay, nawawala tuloy ako. 13. Yung 13 pala kukunin natin. Ayan, 13. So, ipita na natin ngayon kasi okay na yung ito in case lang to pagka gustong maikpit na maikpit. Pero sa akin, ayoko masyadong pagkahigpitan kasi ito yung mga parts na pwedeng yung usually tinatanggal din pagka sa mag-aayos ng gulong or yun nga magre-repair ka. Kaya ang higpit ko lang dito parang lang yung tamang higpit lang. Babying higpit. Babying higpit. Okay. Okay, nagpit na siya. Kaya kadalasan nakikip ko kung ano lang yung sa dulo na ito. Hindi ko siya dinudukto ka ng ganyan kasi para lang yung sa para may puwersa ka talaga. Ito, tamang puwersa lang. Okay. Ano natin, double natin, figure natin yung igil. Pinaka-ilalim, nung exhaust. Kasi okay, kita na talaga siya completely. Ayan, completely na siyang hindi ko na muna ilalagay, i-start natin kasi nabasa si Rip. Bakit ka nabasa? Okay lang. Pupunasan naman. So, start natin. Let's go. So, yan magtatapos sa ating video ngayong araw na to. So, kung meron kayong nakitang interest sa ating motor,
Bigyan nyo po ako ng malaking thumbs up. Thank you po sa thumbs up. Tapos, isang matinding subscribe. Kinakagat ako ni Mafia. Nakagat mo ako. Nakagat ako ng may waga kong pusa. So, yun nga. Kung nagustuhan nyo yung aking video, so, bigyan nyo po ako ng thumbs up. At, pa-subscribe na rin po sa aking channel para sa mga sa ating mga latest video. Click nyo na rin yung notification bell. At this is Morang. Peace.